Hello, ako nga pala si Versiet guys. Ngayon, ibibigay ko sa inyo yung top 5 na jungle ngayong season na to or ngayong patch na to. Okay, so as of June 28, 2021, pero bago i-reveal yan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel and abangan nyo June 30, i-announce na natin yung winner ng skin giveaway. And pag nag-respond na siya, bibigyan na natin yung agad-agad, papakita ko yun sa inyo, okay? And abangan ninyo yung announcement ko sa next skin giveaway natin, okay? Para dun sa mga nagko-comment ng someday my highlights will be recognized or mga ganun, okay? So yung mga aspiring na gusto nang sumikat na YouTuber, comment down below yung gusto nyo i-promote, okay? Pero yun, simulan natin top 5. So yung top 5 natin guys is nandito, or top 3 natin dun sa top 5 natin is nandito. Okay, nandito yun. So top 5 natin is Lance. Okay, so bakit si Lance? Pinahina kasi to si Lance ito, pero still useful pa rin siya. Okay, medyo humina yung mga skills niya. Second skill niya medyo humina, which is medyo matagal na mag-jungle. Okay, sa early game medyo mahihirapan ka na mag-scale. Medyo may mga mas mabibilis na hero pa rin na makakapag-jungle. Pero goods pa rin tong si Lance. Okay, so Lance natin number 5. So mid game, basta nagka-heptasis na Axe na to. Okay, then next natin is number 4 natin is si Ling. Okay, so si Ling naman, maganda to si Ling. Okay, sobrang ganda nito. Kaso syempre pag naubusan kasi ng energy, okay, so pag nakuha na ng buff, sobrang nawawala na siya ng silbi. At the same time, yun nga, kakaroon na ng main sitar na meta, ganun, and Kufra, yan, Akay, yan. So medyo marami ng pang counter dito kay Ling na mahirapan ka talaga. Si Lance kasi yung ulti niya is may immune, and kapag naunahan mo ng second may immune. Pero ito si Ling, medyo marami ng pang counter sa kanya. At the same time, madali lang agawan ng buff. So kapag naagawan ng buff, medyo wala na siyang kwenta. And number 3 natin is, dito yun, Fighter Marksman. Okay, the Fighter Marksman, si Roger. Okay, so si Roger, pinahina siya but still binaban siya sa ibang rank. Okay, like mythic, yung mga low points sa mythic, ganyan. Kasi masakit pa rin kapag nakakain, ganun. So but still makunat pa rin, and considering na merong War Axe, I think pwede sa kanya yung War Axe, okay, sa mid game, no? And useful yung movement speed at saka yung shield niya. Okay, shield na bonus sa mga skills niya. So sobrang useful pa rin ito ni Roger, to be honest. And yeah, isa pa rin siya sa mga choices natin ngayon. Okay, number 2. Okay, number 2 natin, Marksman, is si Claude. Okay, so si Claude naman, medyo humina yung dagdag na attack speed and movement speed sa first skill niya or sa stack niya. But still, hindi masyadong nakaka-apekto yun. Malakas pa rin, especially basta magka Demon Hunter ka, goods ka na. Okay, basta always remember lang na dapat may stack palagi yung first skill nyo. Either at least 6. Okay, at least 6 na stack. Kung maganda mapapasampu ninyo, ayos yun. Pero kung alam yun, 6, tapos need na talaga sa clash, goods na yun, basta may Demon Hunter. Ang lakas nito, and at the same time, sobrang may utilize ni Claude talaga yung Wind of Nature na talagang nagpapakunat sa kanya, and at the same time mas tumatagal siya syempre sa teamfight. Okay, more chances of winning kapag mas matagal ka sa teamfight, na makunat ka na, matagal ka mapatay, and so on. And ang number 1 natin ngayon is si Harley. Okay, peak of potential, sobrang dali gamitin. Ulti, second ulti, first peng, patay agad. Then sobrang basic lang gamitin ni Harley. And I don't think na meron pang iba na mas, I think sabihin natin na may Lance, pero in terms of scaling, sobrang bilis mag-scale nito ni Harley. Okay, sobrang bilis niya kahit wala kang katulong na tank, kaya mong mag solo jungle. Okay, ang lakas ng damage ng first niya. Okay, nag-i-stack yun kapag once dire-diretso mo yung damage. Sobrang sarap gamitin, sobrang hirap din patayin. Okay, sobrang
quick nung second skill. Pagka second mo, then palik, then bang bang. Okay, sobrang lupit nito ni Harley, guys. Okay. Pero yun, guys, comment down below kung ano sa tingin niyo yung mga meta pa ngayon. Okay, meta jungle, no? Siguro Benedetta, special mention natin yan. Benedetta, YSS, and Ranger. So, itong 8 na to yung meta jungle. Pero ito yung top 5 para sa akin. So, comment down below kung sa akin kayo. Kung hindi naman, sabihin nyo kung bakit. And please be respectful. And again, maraming salamat kung umabot kayo dito sa part ng video na to. And hanggang sa muli ako, servers. Kaya like, comment, subscribe. Abangan ninyo June 30 announcement ng skin giveaway natin.